Good afternoon once again, and welcome to our Saturday praise and worship service. As we come to God, as we open our hearts to Him, as we discuss, talk about the blessings of God and the plans that He has for us, and what we should do, being obedient to His Word. This is why we come together every week, because we want to receive God's blessing through the actions, through the instructions, and to the victory that we continue to be inspired with and encouraged with. Victory is very inspiring. Victory is something that we all want, that we all need. And today, that is what we want to learn from God, how to become victorious, how to be able to receive, to apply, to live the life that God has planned for us. And in spite of the struggles that we experience, in spite of the pain, in spite of sometimes the exhaustion, dahil nakakapagod talaga ang ating paglakad sa Panginoon, nandiyan siya, gagabayan na tayo. So let's open in prayer. Heavenly Father, we give you thanks, praise, and glory. And we ask you to allow us to continue to walk courageously, to walk in the light, under your guidance. Allow us to focus only on you, on your magnificent and mighty name. That our struggles will be left behind. That what we can only see is victory, Lord. Your face, your image, Lord, is what we are after. That we will be able to reach that goal which you have placed in front of us. Equip us, Lord. Empower us, Lord. Protect us, Lord. That we may journey in your presence in victory. In your name, Heavenly Father, Christ Jesus. All glory to you. Amen. I'm very excited this afternoon because
We are always asked by God to rebuild because things get destroyed. Alam mo, lahat ng bagay sa mundo nasisira. Sasakyan, di ba? Bahay, minsan relasyon, nasisira. Damit, sapatos, napuputput. Damit, naluluma. Kaya, there is this cycle, di ba? Kaya nga sabi nila, recycle. Kasi, pagka wala ng laman yung lata, di ba? Nagagamit pa yun. It is utilized. Hindi napupunta sa sayang. Ayaw ni Lord na may nasasayang. Yan ang what we call the economics of God. Ayaw niyang may nasasayang na puput to waste. Dapat napapakinabangan. Kaya dapat, pagka medyo hindi na maganda, hindi wala na sa ayos, ayusin, pagandahin. And even our lives depends on being rebuilt by God. Si Lord naman ang gagawa ng paraan para makapag-rebuild tayo. Tayo lang kikilos, tayo lang ang the physical movement. Aasahin, maglalakad, dadalhin yung bagay doon para maayos, magkaroon ka ng, kumbaga it's a project. Life is like a project. We are supposed to do some things. We are supposed to perform because we are given abilities by God. Binigyan tayo ng abilidad ng Lord para makapagsilbi tayo sa Kanya, maging useful tayo. Kaya meron tayo mga skills parang, alam mo kapatid, ang galing mo sa ganyang bagay, sana meron din akong ganyang klaseng talent. All of us have talent, different from each other. Kaya ang Panginoon dapat sama-sama para magkaroon ng magandang produkto. Kasi you cannot do things by yourself. Gagawa ka ng bahay, kailangan may kasama ka. May karpintero, mayroong mason, may arkitekto, saka may resources ka. Kailangan may resource. Kung walang resources, you will not be able to finish your project. So that's what we're going to try to discuss today and learn how we are going to rebuild. And is it time to rebuild? And this is a question that we should always know. Yung timing ni Lord, kailan? Yung time, kay Lord yan. Siya ang magsasabi, oras na, gawin nyo na ito. Yung rebuild, always yan. Lagi yan. Hindi yung, ito ang project yung rebuild. Pero yung kailan, yun yung timing, mahirap yan. Kasi, mag-rebuild tayo ngayon, wala pang budget. So, wala kang magagawa, walang budget. Hindi, gusto mo nga merong ayusin sa buhay natin o sa mga bagay-bagay. Kaya lang, wala pang budget. So, hindi pa time. Maaring ganon. Gusto nito, sige, gawin na natin, pero hindi pa pwede. That's why at the time, we have to pray for that. We say, Lord, when? When will be the right time? And God will let us know. Malalaman, ipaalam sa atin ng Panginoon yan kung kailan yung oras na dapat tayo kumilos para ayusin lahat ng bagay. So ito, talakayin natin, umpisahan natin kung paano yung ibig ko sabihin. Now, we know that we are called to make things new again. A renewal to make improvements, make better. Ibig sabihin nun, kaya ka nga nag-i-improve, pinapaganda mo. So, ibig sabihin lang ng Panginoon, pagandahin natin. Hindi lang yung mga bagay-bagay, pero kung hindi yung buhay natin. We always must be encouraged. Lagi dapat tayo nagkakaroon ng encouragement para pagandahin pa ang buhay. Hindi ba yun naman ang plano talaga natin sa buhay natin? That is our personal plan for ourselves. Para pagandahin yung buhay. At minsan, nandun na tayo sa oras na okay na ako, kontento na ako. Pero may mga panahon na nakikita natin, may pagkakataon na, alam mo, pwede bang gumanda ang buhay natin dahil merong nagre-recruit sa akin ng kumpanya, mas malaki pa sweldo. Ay, di maganda, sige, kunin mo. We always want to make things look more beautiful. We always want to look more presentable to people. Gusto natin laging maging maayos yung sitwasyon natin. At alam ng Panginoon yun. Yun ang maganda ron. God is aware of that. Alam ni Lord na gusto lagi natin magpaayos. Di ba? Gumanda, mag-improve. Lalo pang maganda na, pagandahin pa natin. Okay, pogi na, di mas pogi pa. Sino bang may ayaw nun? Di ba? Kahit ako, gusto ko yun.
And everybody wants that. Everybody wants to make improvements. Sometimes, maganda na, gusto pa natin pagandahin. Kaya nga nakatingin lagi tayo sa mga bagay-bagay. Ano kaya ang pwede ko pang gawin para mas lalo pang gumanda itong gadget na to or itong bagay na to. And that is what God is about. It is a non-stop project. Our lives is a non-stop project. You only stop when it's the end of your time. When time has run out and there is no more time. That means you're going somewhere else. But while we are here, we have to make improvements in areas of our lives that needs to be improved. So we always have to, lagi natin titingnan yung buhay natin. Examine natin dapat lagi ang sarili natin. Kung anong mga bahagi ng bubuhay natin ay na dapat ayusin. Mas magandahin, mas improve pa. Kasi pa-elevated, paakit ng paakit yan Habang nagpapaganda ka, nagpapaayos ka, pataas ka ng pataas. Pag oras na, ayaw ka na, tama na to. Pwede pa namang ayusin ng para gumandan. Okay na yan, pwede na yan. Yan minsan nangyayari yung we are falling short for the glory of God. Because God is a busy God. He is not an idle God. God is an active God. He participates. He wants to participate in the activities that we are doing in our lives. He wants to participate because He is part of that. He is the reason why we are here. Siyang rason, kaya tayo nandito. Kaya gusto niyang maging bahagi, sumali siya. Nangyari siya anak. Sige, kaya natin yan. Dalawa tayo. Nandiyan na si Ama, ang Ama natin. Yan ang tutulak sa atin, gagawa ng paraan. Yan ang inspirasyon natin Siya nandiyan dyan. And that is the purpose really of our life, is to walk with God. To be able to change, make improvements, make ways. It's a journey. It doesn't stop. We are not on still water. Yung still water, yung matahimik. Hindi, maagos yan. Tumatakbo, maanda, nagbabago. Pag tumigil, wala na. Tigil na. Hindi na. Ano ba mangyayari pag tumigil? I mentioned this in many times in our preaching. When you stop the journey, you back up the line. Titigil lahat. Nakapila So hindi pwede. Everybody has to. We're marching forward for the glory of God. Now, as we do that, as we go forward, itong Isaiah 9:10, anong ibig sabihin ito? The bricks have fallen, but we will build with dressed stones. The sycamores have been cut down, but we will put cedars in their place. Anong nakikita natin dito? What we're seeing here is that, syempre, bricks have fallen, iba-iba. Our life, nag-iba-iba. But we will build with dressed stones. Pagandahin pa. The sycamores have been cut down, but we will put cedars in their place. Cedars are better material than sycamores. Bricks, alam natin yung bricks, yung kulay pula na bricks na ginagawa lang ng semento. May maganda siya, kulay mapula-pula, but we will build with dressed stones. Mas maganda pa. Mas maganda kaysa sa mga bricks lang na ginagawa. So dito, nakikita natin may improvement, di ba? Pag may nasira, may nagiba, pag inayos mo, pagandahin mo. Ganyan ang Panginoon. Pag nagiba ang buhay natin, may nangyari, nag-backslide, naghirap, wala, para bang ako, ano mangyari sa akin? Always remember this, when God will raise you, you will become better than what was previous. Kumbaga, brand new, mas maganda pa sa brand new. Ang galing naman, sa kagalang pogi mo, ikaw na ba yan? Baka magugulat ka minsan, long time no see. Ang ganda naman, ano nangyari sa'yo? Bukang asenso ka na. Yan ang Lord, asenso ka na, ganda na. Ano nangyari sa dati mo? Parang naka-jackpot ka. Si Lord. Alam naman si Lord, pag nasa Lord ka, pag pinago ka, iba na. Mas okay ka pa sa alright. Mas maganda pa sa brand new. Saan ka nakakita nun? Kay Lord ka lang makakakita niya. Because God is not about a God that will make you look worse. That's opposite. Ang Lord, paganda ng paganda, paayos ng paayos Maasenso. And that is what we are going to try to understand
How do we get there? How do we let God and invite God na, Lord, sumali ka sa buhay ko, pagandahin mo itong sitwasyon ko. Gusto ko mag-rebuild. I want to rebuild my life. O kung anong kailangan nyo ayusin sa buhay natin, relationship, trabaho, o mga hobbies natin, gusto nating magbago ng paglakad natin, we want to change course, dito muna tayo, subukan natin ito. We want new direction, something new. Nakakasawa pag yun at yun, ganun na lang ng ganun, at panay ganyan na lang, then magsasawa. It is man's nature that we always like change. Magbago naman. Lagi na lang ang suot mo. Wala ka namang ibang masuot. Kung hindi yan ganyan, wala na, hindi ba? O, suot ka ng damit, tingin sa salamin. Ito lang lagi suot ko, nakakasawa naman. Kailangan magpagupit naman ako, haba na yata. We want to always renew our image. We always want to have changes in our life. We don't want to be ganun na lang palagi. Tutusuhin ka pa eh. Parang ganyan ka na lang ba? Wala ka ng asenso? Hanggang ganyan ka na lang. Kawawa ka naman. And that is a normal response from people. Talaga ako nare-realize ko rin. Parang ganito na lang yata. Wala na akong asenso. Wala na hitsura ko. Ito na lang. Hindi, may na. No, I still want to look healthy. We want to look young. Di ba? Parang kung bumabata ka, tuwa-tuwa tayo. Changes. Di ba? We want to make things better. We want to improve. Yan ang idea, yan ang konsepto ng Panginoon. Pagkagandahin pa kita, anak. Di ba? Because God loves beauty. God loves improvement to make things better. What worse? Now, ito, rebuild to improve. Di ba? Only the best for God. So, ibig sabihin nito, kung giba-giba ka na, at wala ka ng yung itsura ng buhay mo, wala na sa ayos, it is about time that we build. Ayusin. Wala akong resources, then pray to God. Lord, kung ng pera, kung ng ganito, ulit to, pante, puro dahilan na naman, marami na naman. Kahit na, madalas tayo maghanap, pag gusto ni Lord pagandahin yung buong life natin, buhay or sitwasyon, minsan, meron tayong dahilan na pigilin yung Panginoon para gawin. Walang kulang eh. Sayang eh. Kung ano lang, ganito lang, kung hindi lang ganito yung buhay ko, naku, di ko lang, magugulat sila. We always want to make excuse. We do not ask God, Lord, sige, help me. Lord, sige, make a way. Ipaliwanag mo sa akin paano ko umpisahan to. We always want, what God wants is for us to encourage, to work with Him. Because si Lord, ini-encourage tayo. Anak, halika, bangon ka. Hindi kaya eh. Hirap na eh. Nakita mo naman buhay ko, ako pa utusan mo. Sometimes we respond that way. Dapat opportunity tayo, laging positive opportunity. Tinawag na Diyos, sige, lapit, unconditional. Okay, Lord, tinawag mo ko. Ito ako, present. Ano gagawin natin? Gawa mo ba ng ganito? Rebuild tayo. Gawa tayo ng ayusin natin yung bahay. Okay, para natin umpisahan. Pumunta ka sa nito, lumapit ka. Hutang ka muna. May darating na taong tutulong sa'yo. There are still opportunities. As long as ako, ang aking personal lang to, ang aking nilalagay lagi sa isip, habang umiikot ang mundo, ang pag-asenso, hindi titigil. Titigil lang ang pag-asenso ng tao pag ang mundo tumigil. Ayun na, tumigil. Parang yatang hindi rin nagbabago ang ikot ng mundo. Okay, bumaliktad ang ikot. Yung sun na dito dapat lumubog, doon na sumikat. Pag ina naman, paatras na. Delikado yan. So as long as there is movement, as long as umaagos ang tubig sa ilog, as long as nakakapaglakad tayo, kumikilos tayo, dapat paabante. Makakaabante tayo, makakaraos tayo sa buhay natin. And God will make sure He will make that happen. At yun ang patutunayan ng Panginoon sa atin ngayong hapon na ito. So, pag tayo nag-rebuild, ibig sabihin nun, we want to improve. Ayaw natin manatili sa sitwasyon natin na para tayo walang nangyayari sa buhay. Ano nangyayari sa buhay ko? Nagsasawa na ako eh. Iinit ulo mo. Kaya maraming tao, pagka hindi ko ang galawang buhay nila, yun. Kuha na. Ang job na yung lumalapit. Alang na yan, sugal. Wala ka ng pera, magsusugal pa eh. Ito nilang eksakto, baka manalo pa ako eh.
Dadaan muna ako, merong naglalaro doon, nasusugal. Meron pa akong konting pera dito, itaya ako, natalo, lalong nagutom na. Di ba? And that's what we do. When you have little, that is the time you invest in Christ. Pag medyo nawawala na yung puhunan mo, parang, nako, delikado na. Parang nawala na yung bulsa, hindi lang butas, tinahe, natakpan na. Hindi ka na makadukot. Medyo yung resources, buha-baba. That is the time to wake up and say, Lord, mamumuhunan ako sa iyo dahil walang-wala na ako eh. Dahil yung balik, yung ibibigay ko sa iyo, Panginoon, yung isusurrender ko sa iyo, Panginoon, ang balik niyan, sobra-sobra na ikaw lang ang makakagawa. Wala pa akong alam o sitwasyon at ni-record sa Biblia na merong namuhunan sa Panginoon tapos nalugi pa. Ayoko nang mamuhunan sa iyo, Panginoon, lalong naubos lahat. No, it doesn't happen. And even our lives is an investment that we make for God. We work hard for the Lord. We build families for the Lord. Gumagawa tayo ng mga bagay-bagay para sa pagpuri ng Panginoon. Yun ang totoo Christian. Lahat ng bagay ginagawa para sa Lord. Mamaya na ako. Si Lord muna. Yung nangyari sa akin lately. Mamaya na yung anak. May konting pera. Sige Lord, surrender ko sa iyo to. Alam ko naman na meron kang plano. We have to invest in Christ. I don't just mean money, invest, magtatay sa church. I mean invest in the things that we do. We find ways to glorify God. Maghanap tayo ng paraan na yung Panginoon, siya una matutuwa. Hindi yung mga kasama natin sa kainuman. May dala ako ditong long neck ba yun? Yung mahabang, yung ba tawag, yung long neck, yung leeg, kahaba pare. Para sa ito, sa tingin mo, yayam, bigyan mo yung mga kaibigan mo, mahilig uminom. Ang balik nun, wala. Puro kwentong ewan. Tapos, alam mo, nakikinig ako sa mga tayong manginginom. Ang galing na magsalita. Minsan, pwede mag-preach eh. Pero mag-preach. Kaya lang, siyempre, nangainom. Mga plano nila, gaganda. Kung talaga pakinggan mo, kung di mo lang nasin sila, ma-amaze ka. Naman, ang galing mo naman, pare. Pagkatapos, bukas, wala na masakit na ulo. Ano nangyari sa binanggit mo kahapon? Ano ba yung napag-usapan natin? Wala na. Di ba? It doesn't. And we know that that is not from the Lord. So let's continue. Only the best for God. Now, only the best for God. So when we say we're building, itong sinabi sa Amos 9:14. Kaya ako ito hinighlight kasi meron din makikita nyo paano natin buuin yung buong message ng Panginoon sa atin. I will restore the fortunes of my people Israel, and they shall rebuild the ruined cities and inhabit them. They shall plant vineyards and drink their wine, and they shall make gardens and eat their fruit. Ano napapansin natin dito? Ang napapansin natin dito, may teamwork. Kasi yung I si God yun. So siya magre-restore. Abig sabihin ng restore, ayusin natin. Siya ang bahala doon. Anong gagawin ng tao? And they, tayo yun. And we shall rebuild. Di ba? Para maging ayos, meron tayong kailangan gawin. We become part. Kaya nga teamwork eh. Si Lord, para sa project manager. Siya yung nag-aayos. Siya yung tumitingin. Kulang pa dito. Mabaguhin mo yan. Putulin mo tong tabla na to. Lagarihin mo. Ilagay mo na. Ipako mo doon para maganda. He is the project manager. He is the one that determines how things are going to be done and how things are going to look. We just follow His instructions. Kaya nga tayo yung magagawa. The ruined cities and inhabit them. So, bakit pinapagawa ni-restore ni Lord? Kasi the cities and inhabit them, tayo rin ang gagamit at makikinabang sa mga sa hirap na ginagawa natin. Alam ni Lord yun. Diba? So, siya ang magre-restore. Ibig sabihin ng restore, resources mo, saan ako kukuha ng pako, martilyo, gamit. Inuutusan ka ni Lord mag-reveal, si Lord ang magsusupply ng mga kailangan. Sinong ibig sabihin nun, itong salita na to, itong first three, atong utos, ikaw gagawa, si Lord yung mamumuhunan. God will find
ways and opportunities for you so you can rebuild and restore what is His. Sa Kanya to eh. Para sa Panginoon to. But we, as children of God, na mahal niya, nakikinabang. Bakit nakikinabang? Sa hirap natin. Kung tayo magre-rebuild, so tatanim tayo ng vineyards para meron tayong may inom, hindi maglasing. I mean, we will be refreshed. Hindi tayo makuuhaw their wine. And they shall make gardens and eat their fruit. So, ang gusto lang ni Lord magsipag. Magtiwala sa Kanya. Kasi kung ano yung hirap natin, tayo rin na makikinabang. At alam ni Lord, siya ang gagawa ng para. Kasi kung wala ito, sino magre-restore? Kung wala kayo, you cannot even move the first step if God will not be there for you. If God will not make the first step, kung hindi mo na si Diyos, ang Panginoon, ang unang tatapak at hahambang at gagalaw para sa iyo, walang makakagalaw. Kaya ang Lord, pag nag-restore, hinila ka, sabay ka. Hindi mo pwedeng pigilin ng Panginoon. Go with the flow ka lang. Sabay ka sa agos ng Panginoon. Trust in the Lord. With all your heart. Lean not on your own understanding. Seek His will. Lord, ano ba ang gusto mo? At siya magagawa ng paraan para matupad yung gusto niyan mangyari. Lord will be able to accomplish the things that He wants us to do. Iutos eh. Now let's continue. In other words, you build empowered by God to restore. And number one, we cannot be lazy. We have to move. We have to physically, nakakapagod. Yes, nakakapagod. Pero hindi sayang ang pagod kasi yung pagod na ginagawa natin para sa Panginoon. Sayang ang pagod ko sa isang tao mo lang ginawa. Tapos yung pangit, at ginawa mo, ano? Sayang lang ang pagod ko nga eh. Wala rin, nagiba din eh. Ay, nako. Di ba? Ganun yung magiging resulta ng response mo. Well, nangyari, yung pinagsikapan mo pa. Ang hirap, ayoko na. Because maybe you're doing it for yourself. Or you're doing something, papasikap lang tayo. Pero pag ginawa mo sa Diyos and you're building for Lord, Lord, ayusin ko itong pamamahay ko para, kasi dito ka rin nakatira sa akin. God lives in our own homes, in our hearts. He is there. He is occupying a portion of our heart. He stays with us. He knows the living conditions that is happening to us. Nakikita ng Panginoon ang buhay natin. Kasama siya sa loob ng pamamahay. Anak, bakit ganyan ang itsura ng tira mo? Wala ang sitwasyon. Pero nagtrabaho, gano'n, wala na. Gumawa na ng kasalanan para lang. It should not be. We should always find the answers in the Bible. Pray to God, and the answers will be in the Bible, and we should move by that. Trust in God's Word. Maraming tao ayaw magtiwala sa salita ng Panginoon. Naniniwala sila sa salita ng kapitbahay. Sa salita na galing kung saan lumalong doon, meron akong narinig. Ito daw ang uso ngayong maganda daw to. Ininom, gamot tao, pampalakas, allergic yung tao. Ay wala na. Nagka-COVID pa lalo. Humina yung immune system. Ano ba ininom mo? Sabi ng kapitbahay, live sa ikapitong probinsya na dumating sa akin ng balita. Itong nga, nagkasakit lalo. Even our bodies belong to God. Don't start listening to, maganda ba inumin yan? Ano ba yan? Para sa bayan? Ha? Hindi na. Allergic pala. Nagkasakit. Namantal. Dami lang ba sa mukha? Pumangit. Bakit yung kanya, ininom niya? Iba pala yung ininom. Hindi yung ininom mo. Pare, iba ka. So, we should always align our thoughts with the Lord. Especially when it comes to our lives. Mag-ingat tayo. Pag-aralan natin at kilalanin natin yung kinukonsulta natin. Bago ka kumonsulta sa iba, konsulti mo muna ang Diyos. At yung tao na gusto mong konsultahin, pag yung Panginoon muna, ang pinagpaalam ka sa Kanya, if you consult God first, at siya muna tinanong mo, at pagkatapos, in-impress ni Lord sa puso mo, at meron kang kinausap na tao, na dapat gusto mong konsultahin, siya pa yung natuto sa'yo. Imbis na ikaw ang kumukonsulta sa Kanya, siya na yung kukonsulta sa'yo, ikaw pa nagpayo sa Kanya. Alam mo, kapatid, ganito na lang gawin natin, mabuti pa. Tapos, maganda pa yung resulta. Sikat ka ba? Wow, ang galing mo. Siyempre, magaling si Lord eh. Sabihin mo na lang, magaling yung tatay ko si Lord.
Ito, Bible, basahin mo, marami tayong matututo. So, build to do and take action through God. Restore, make better. And result, will put into good use. Di ba yan eh? Build, okay. Sino mo to? Babalik ako. Build to restore. Bakit? Bakit build and restore? Kasi if you build to do yan and make action, Lord, gagawa eh. Di ba? Tayo, restore to make better. Kaya nga naggagawa para pagandahin eh. Anong magiging? Bakit? Para magamit sa mas maayos. Di ba? Kung iba-iba yung tsura ng lugar mo, bahay mo, syudad, during the time ng mga Israelita, yung mga syudad, giba-giba, templo, di ba, merong mga nangyayaring labanan, away, sinusunog yung mga templo, mga apoy, di, giba. Ayusin, para mapuhay natin ng Panginoon. Revealed. Can you imagine, pupunta ka sa isang templo, giba-giba, walang bintana, kita mo yung likod, kasi butas yung pader. Tapos doon ka, Lord, puri namin ang malaking pangalan mo. Walang bubong, kita mo langit. Kaya pasok kaya gusto nila yun. Kasi yung Diyos, kita nila. Walang bubong eh. Para pag angat tumingala sila, walang bubong, kita nila yun. Langit, ito si Lord. Huwag natin takpan. Babayaan natin bukas. Pag kumulan, basa lahat. That is not what God. So when you take action for the glory of God, you will be blessed. Sigurado ba yan, Pastor? Talaga bang pagka kami nag-aksyon para sa ikapupuri ng Panginoon, magkakaroon kami ng biyaya? Pag-aralan natin. Thus says the Lord, on the day that I cleanse you from all your iniquities, I will cause the cities to be inhabited, and the waste places shall be rebuilt. Thus says the Lord. So ito ang Panginoon na sasalita. On the day, nalilinisan ko kayo lahat. Dapat malinis tayo. From all your iniquities. Pinapatawad ng Panginoon. Ano mangyayari ngayon? Kasi yung mga Israelita noong araw pasaway eh. Ang gulo-gulo nila. Kaya giba-giba yung kanilang sitwasyon. Buhay nila, bahay nila, yung templo, wasak. Kalaban. During time Babylon, although, alam niyo, mga nagbabasa naman kayo ng Bible eh. Mawawala tayo sa tema natin. But alam natin, so ng araw, giba-giba, so they need to rebuild. It was time. The Lord was already impressing in their hearts and make it known. Ayusin ninyo yung syudad ninyo. Ito cities ang pinag-uusapan, says the Lord. Bayan. Tayo, buhay lang natin, bahay lang natin, gustong paayos eh. Motorsiklo lang, bisikleta eh. Sasakyan. Sana makabili ako ng bagong tsinelas. Food na eh. Yung damit ko, butas-butas na eh. Si Lord, bino mo, syudad eh. The waste places shall be rebuilt. Ayusin, Lord, yung tsinelas ko, butas eh. Lagi natatanggal eh. Lakad ako ganun-ganun eh. Gusto ko ng palitan. Di ba pwedeng ayusin? Ito sinuli, tahin mo, panak, gano'n. Tanggal. Minsan, tanggal yung sa tsinelas. Ang gagawin ng Panginoon, bigyan ka ng pantahi. Itali mo ng alambre. Meron ako nakikita. Kapatid, bakit yung tsinelas mo may alambre dyan? Pastor, tatanggal na eh. Diba? Bigyan ng bagong tsinelas ni Lord yun. God will send people to help other people. And those people that are greedy, that God said, tulungan mo yun, pero ayaw tumulong sa ibang ginawa, sa resources, bahala Diyos doon. Kanina I was talking to a pastor also, kasama namin sa ministry. Nagkwento lang siya na yung kanyang kamag-anak na tumutulong sa ministeryo, na binubuhos ang mga resources, pera. At saka kung gumastos ito, talagang itong ministry worker na to, na itong trabahan din ng Panginoon, daan-daan libo kung tumulong, kung mag-donate, kung tumulong sa mga orphanages, sa mga ministries, sa mga churches, nagbibigay siya, tumutulong siya, hindi lang 100 pesos, 100,000 of pesos. Namatay na yung tao. She passed away. And nung nawala na siya,
ang mga kamag-anak ang nakita, hindi yung trabaho, yung pera na iwan. Magaling. At ang kakakita ito, nag-agawan. Yun naalala hindi naalala na recognize, naku, si kamag-anak, ang dami ng tulungan. Lord, purihin ka, napakapait nito. Alam mo, ginawa pa ng kamag-anak? Kinuha lahat. Wala na yung tao, namatay na eh. So, nagsisilbi sa Panginoon, ang daming tinulungan ng ministry, ang daming tinulungan ng tao, di dapat proud sila dun sa kanilang kamag-anak. Hindi nakita yun. Ang nakita, kotse, kinuha. Ventilador, lahat ng inubos yung bahay. Wala nang bahay ni Lola. Ano natira? Wala na. Ito, akin to. Sa tingin niyo pag ganun yung ginagawa, may paglalagyan eh. Nakikita ng Panginoon, siyempre. And so we have to be very careful of the resources that God has given us to be accountable of. Accountability yun eh. Meron tayong pananagutan sa Panginoon, sa mga kayamanan, sa mga bagay-bagay, sa pera, sa mga ginagamit natin. Dito sa mundo, mananagot tayo sa Panginoon. Kaya nga, iniquities eh, kasalanan eh. Pero anong gusto ng Diyos? Ayusin. Humingi tayo, Lord, kung meron kang napapansin sa buhay ko, sa ginagawa ko, sa ugali ko, sa pag-iisip ko, na hindi ayon-ayon sa kagustuhan mo, baguhin mo ako, Panginoon, gamitin mo ako na maipuri ko pa ang pangalan mo. Yun ang objective natin. Yun ang dapat natin ginagawa. We are serving God. And what will happen if we cleanse, nilinisan tayo sa lahat ng mga iniquities natin, kasalanan, mali, mga pangit, mga pasaway, mga patikas ulo? I will cause the cities to be inhabited kasi wasak, hindi pa pakinabangan kaya inhabited na uninhabited. I will cause the cities to be inhabited. Bakit sinasabi ni Lord yun? Kasi nung una, panahon ni Ezekiel, iba-iba eh. Ang mga lugar, waste, basurahan, wala. Sunog, pangit. And the waste places shall be rebuilt. Mayroong construction project si Lord. Lord is a very magaling na contractor ng Panginoon. Kung kailangan niya ng contractor, meron kayo kailangan ayusin, tuwagin si Lord. Lord, wala akong, ikaw contractor ko. Tayo ang contractor ng Panginoon. Siya ang master planner. Siya ang nagpaplano, siyang arkitekto. Ganito ang gagawin natin, mga anak. Magsikilos kayo. COVID o walang COVID, magsikilos tayo. We should not let any obstacle, whatever hindrance, pandemic, sakit, whatever, locust, katulad nung pinag-usapan natin before, nabanggit ko yung mga locust, kung ano-anong dinidevour yung mga taniman, tigil, famine, gutom. No! Huwag tayong babalik dun sa ganong klaseng pag-iisip. Ang pag-iisip natin dapat, Lord, meron kang gagawin. Ano ang gusto mong gawin namin? We want to work with you, Lord. Kunin mo kaming trabahantin mo. Wala kang trabaho, magpa-employ ka sa Lord. Lord, wala akong trabaho, wala akong pera, wala ganito, puro wala. Pero ikaw, meron, Lord, doon ako magtatrabaho sa'yo. Pasok mo ako sa opisina mo, Panginoon, kung saan mo yun. May project ka, alam ko, Lord, sali ako sa project mo, papakinabangan mo ako kasi may abilidad ako eh. Meron akong sadya, bakit mo ako dinala dito? Kaya kung wala, paano kung ang amo mo, tao, namatay yung amo mo? Paano gagawin mo? Wala na ang trabaho, namatay ang amo ko eh. Si Lord pa namamatay, ako nga amo ko, Panginoon. Alam ko, Panginoon, hindi mo mamatay, hindi nakakasakit yung amo ko. Yung amo ko magaling, matalino, may kapangyarihan, may authority. Amo ko mayaman. Hindi na ako ibibigin sa sweldo. Lagi may blessing. Yung amo nyo. Yung amo nyo, natawa ka na nga si amo, may sakit, wala na, namatay. Kasi na rin na yung kumpanya. Jobless ako ngayon, unemployed. Paano yung amo nyo, tao? Subukan nyo, mag-apply sa Panginoon. Siya ang gagawin natin amo. Tuloy-tuloy ang pag-asenso buhay natin. Hindi tayo paikis-ikis. Dahil ang Panginoon, matuwid eh. Tsaka ang Panginoon, pag nangako, gagawin niya. So bakit hindi natin gawin? Ako yung nangako ko. Lord, you are my master. I serve you alone. Wala nang iba, ikaw lang. Ikaw ang bahala sa akin. Ang tiwala ko sa iyo. At alam ko, hindi mo ako pababayaan. Mahal mo ako eh. O yung amo, pwede mo sabihin, ha, mahal ako ng amo ko. Talaga. Anak, dito ka, pag ako may nangyari sa kumpanya, pamamana ko sa iyo ng kumpanya ko, mahal kita eh. Pero, hindi.
But the Lord will always fulfill and complete His promise. So, things will be better. Bakit things will be better? Balik ako. I will cause the cities to be inhabited and the waste places shall be rebuilt. I will cleanse, lilinisan. At yung mga syudad, mapapakinabangan ulit. At makaayos. Ayusin natin. So, things will be better. God forgives to renew. Bakit forgive? Cleanse your iniquities. Lilinisan. Alam mo, Lord, hindi marunong magsama ng loob yan. Naman mo sama ng loob ko, hindi kita kayang patawarin. Kahit anong gawin mo, no, God forgives. Hindi marunong magtanim ng sama ng loob ang Panginoon. Masama ang loob ko sa iyo, anak. Kaya ginagina kita. Sama ang loob ko eh. No. Enjoy the benefits of forgiveness. Pinatawad. All our iniquity renewed. All areas of your life. So you may delight in the purpose of God that He has for you. So there is no reason why you are stagnant in your life. Walang dahilan bakit yata ayaw mabante. Di, humingi ka ng patawad sa Panginoon. Isang paraan yun. Lord, kung may nakikita kang hindi maayos, baguhin mo nga yun. Heart to heart talk kayo ng Panginoon. Heart to heart talk with God. Kneel down and say, Lord, usap tayo. At sinusohin ninyo, huwag lang, kasi desperado ka na eh. Minsan, dinadala tayo ni Lord sa ganong sitwasyon na desperado tayo. Para lumuhod at magsabi, Lord, gumawa ka ng parang, hindi mo na kaya. Wala na. Umutang ka, yung dating tao na inuutang mo. Wala na, namakikita. Paano gagawin mo? Katulad ng kwento ko sa iyo, isa namin na senior citizen na nagsaserve sa ministry. She passed away a few days ago, I think a week ago. Marami siyang tinutulungan, wala na siya. Iba pa paano yung tao ngayon? Yung mga ministry na orphan, yung widows, yung mga byudo, mga orphans, mga olila, mga ministry na gano'n. Sino nagtutulong? Wala na yung tao. Hindi, meron si Lord. Gagawa ng paraan naman si Lord. Diyan yung makikita na pinapatunay ng Panginoon ang kanyang pangako sa Biblia. Gagawin niya, makikita, oo nga, totoo nga yung nakalagay sa Bible. Lagi tayo naghahanap ng katibayan na yung salita ng Panginoon na may katotohanan. That's what we always want. Talaga bang totoo yung binasa mo? Nangyari. Katulad na. Tinan mo yung versikulo na to. For example, Isaiah 55:11. So is my word that goes out from my mouth, it will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Anong naiintindihan natin dito? Pag nagbitaw ang Panginoon ng salita, matutupad. Kaya natin paghawakan, pagtiwalaan ang salita ng Panginoon. Ibig sabihin, may nangyayari pag salita lang ng Panginoon, na pag sinabi ng Panginoon, bibigyan kita ng biyaya, anak. Magiging biyaya. Talagang magkakabiyaya tayo. We will be blessed. But will accomplish, kasi hindi babalik na walang nangyari. But will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent Him. Magpapadala ng salita ang Lord kasi meron siyang sadya. Na hindi masasayang, hindi magiging empty, walang nangyari. Pero matutupad ang gusto ng Panginoon kung bakit niya pinadala yun para sa iyo. He will always fulfill what He has set and His purpose. Ano mo maganda nun? Hindi mo pwedeng sangkain, walang pwedeng tumalo sa Panginoon. Anak, hindi dumating yung pinadala ko sa iyo? Wala. Naku, baka na ano sa custom? Siguro naipit na wala. Ano bang address yung nilagay mo? Lumipat ka ba? Kahit lumipat ka sa ibang lugar, makikita ka ng Panginoon. So therefore, three things we learn in this sharing right now. Isaiah 9:10 says, build. Amos 9:14 says, restore. And Isaiah 55 has the result, it will be fulfilled. So the fulfillment to build will restore your life. According to Isaiah, Amos, and 55:11. Kaya ako ini-illustrate ko, para nakakasunod kayo sa nangyayari. Meron tayong guide. So ito yun. Now this is what we learn. When Isaiah, pag sinabi ni Lord, si Lord nagsasabi,
Pagandahin na yan. Ibig sabihin ng restore, pagandahin. Sige, pagandahin natin. Lord, yung buhay ko, bakit? Wala akong resources. Ako bahala. So si God, itong importante eh. Kasi yung gagawin natin, madali lang eh. Tayo lang kikilos eh. Tayo lang yung pawis lang yung atin eh. Pagod at pawis lang. Yung Lord, siya yung magre-restore. Lord, baka mamaya sigurado ka ba, Panginoon, sayang pagod ko. Kailan? Nasayang ang pagod natin kay Lord. Kailan? From the time Abraham, Moses, Jesus, He knew. Sayang ang pagod ni Jesus. Nakagano sa cross, sayang pagod ko, hirap dito, wala nangyari. No, of course not. We shouldn't think that way. And Isaiah 55:1 says, fulfillment. We went through these verses. Sulat ninyo. At tingnan ninyo ang mangyari sa buhay ninyo. Because summary, obedience to God, to do God's will, for the purpose of restoration, allows us to live under the grace of God. Diba? Naintindihan natin, kapatid? Pag sumunod tayo at sabihin ni Lord, rebuild yung buhay. Hindi maganda. Wala ang trabaho, mayroon ganitong, yung amo ko namatay. Ako ang amo mo, sabi ng Panginoon. Sa akin ka unang pupunta. Huwag ka maghahanap dun sa kaibigan. Mas meron ka bang, pare, pag may hinahanap kang mekaniko, marunong ako gumawa ng motorsiklo, marunong ako gumawa ng kotse, marunong ako gumawa pag kailangan mo ako, tawagin mo lang ako. Eh, yung tao niya, wala namang project, hindi wala naghaharap din ng, pare, ikaw talaga, meron ka bang alam ng sira motor? Ayusin natin. Wala eh. Wala nang, hindi na uso yan. Wala nang tigil lahat. Pero yung Lord, doon ka pumunta. Lord, kung may prohekto ka, pakinabangan mo ako at alam ko, gagamitin mo ako, gusto ko magsilbi sa iyo eh. If you have that mindset, kung ganyan lagi umikot sa utak mo, wala kang pera, Lord, kailangan ng trabaho. Gusto ko magtrabaho para sa iyo. Kunin mo ako, ihanda mo ako. May sakit ako eh. Meron akong ganito, may cancer, meron ganito, ano ngayon? Di sasabihin ni Lord, pagkagalingin kita. Ang dami kong nababasa, nababalita, may sakit, nawala. Nawala yung sakit, napakinabangan ng Panginoon. Because the purpose of restoration allows us to live under the grace of God. Yun naman ang gusto. Mabuhay tayo sa ilalim ng grasya ng Panginoon. To live under the grace of God is to have an intimate, personal, and loving relationship with God. Not by the basis of your performance or good works, but through the basis of your faith in Jesus Christ. And that is why maasenso ang tao. Because there is faith in Jesus Christ. And there is God's grace. May panampalataya ka, nandyan ang Panginoon, may grasya siya, meron kang personal and loving relationship with God. Bakit ka matatakot? Wala nang pag-asa. So meron, hindi kaya gawin ng Diyos. O ayaw gawin sa'yo. Kung ayaw gawin sa'yo, hindi maghanap ka ng, sabihin mo yung sarili mo, Lord, ano ba ang problema mo sa akin? Bakit ayaw po ako i-bless? Yan. Iniquities. Meron ba akong kasalanan? Meron ba akong dapat baguhin sa sarili ko? Talk to God. Kausapin natin siya ng mabuti. The Israelites are examples of the truth in which the people live under the grace of God. Totoo yun. We are also given the same grace. Therefore, live in accordance by the grace of God to which our very own lives are made from. Pareho ng grasya ng Panginoon na inatid niya at binuhos at paliliguan niya ang Israelita sa grasya niya. Ganon din kayo. Ganon din tayo. Binubuhusan din tayo na namatay si Kristo, kasama naman tayo dun eh. Pero bakit hindi natin nararanasan? Kasi ayaw natin magpagamit sa Diyos. Gusto natin pagamit sa Diablo. Inom, bisyo, mag-chicks. Di ba? Kung ano-ano. Mangako, magsinungaling. Lahat ng ayaw ng Diyos, gagawin natin. Tapos, wala na ako. Wala na akong Panginoon. Paano na to? Diba? Wala na akong Panginoon. Meron pa ng konti, paresak naman tayo. Wala eh. Hold upin natin. Kanina natin yung bahala tayo pagkuha ng Diablo. Nandun ang kausap. Paano talaga?
Pero pag binago mo yung live in accordance by the great mabuhay tayo ayon sa grasya ng Panginoon na sinadya niya para sa buhay natin, bakit hindi tayo bibless? Yun ang nangyayari. Tandaan natin, may the grace of God through our Lord and Savior Jesus Christ remain upon you all. Ibig sabihin nito, ang Panginoon, binibigyan tayo ng grasya niya. Available yun sa atin. Na hindi natin dapat pagsikapan, paghirapan, binayaran. Binigyan na yun. Dahil mahal niya tayo, dahil alam natin, kailangan natin ng grasya ng Panginoon. Kasi kung walang grasya ang Panginoon, wala lahat. Walang mundo. Wala tayong mararating. Tayo ay sobrang madumi. Ito lang ang paraan ng Panginoon na paliguan niya tayo para malinisan, para maging mabango, mapakinabangan niya. Dahil ang Panginoon napakabango nun. Pag sinabi kong kasama ko ang Diyos, ba't tingnan ang amoy mo? Wala akong pampaligo eh, wala na akong sabon, walang tubig sa amin. Puro dahilan, puro wala. Pero ang Diyos meron, ayos na ayos ka, ganda na siya po eh, ang Panginoon meron. Mukhang busog na busog ka, ang Panginoon maraming pagkain. So focus on that. Don't focus on your problem. Don't focus on your situation now na dapat baguhin. Mag-focus ka sa ginagawa ng Panginoon na gusto niya gawin para sa atin. Mag-rebuild, restore, ayusin, pagandahin. Pagagandahin kayo ng Panginoon. Totoo yun. Aayusin ng Panginoon ang sitwasyon ng kapatid. Kung anong pinagdadaan mo dyan, kaya-kaya ng Panginoon yan. Pero dapat kumilos tayo. Gagawa tayo. Kikilos. Kasi ang Panginoon ang magagarantiya na yung pagod at pawis natin ay merong patutunguhan. Hindi sayang ang pawis, hindi sayang ang pagod kasi sa Panginoon walang sayang. At yun, mga kapatid, ang aking gustong ibahagi sa inyo at ngayon ay oras ng magpasalamat at manalangin sa Kanya at may pagpatuloy ang grasya, biyaya na ibinibigay niya sa atin na libre. So Lord, I pray for you, Lord, that you are able to encourage us, inspire us, mabigyan kami lagi ng pag-asa na hindi po huli ang lahat, hindi po ganito ang permanenteng sitwasyon namin. At alam namin, malapit na gagawin mo na. Ngayon na, Lord. Umpisahan mo na ngayon. Huwag niyo nang patagalin. Alam mo naman na, Lord, kibit kami sa oras, lahat na lang kibit. Kulang yun. Maraming kulang. Turuan mo kami, Lord, na paano punuin ang aming kalooban, puso, isip na punong-puno ng Espiritu Santo, punong-puno ng biyaya, punong-puno ng grasya at pagmamahal niyo. Yun ang gusto po namin. Turuan niyo po kami, buksan ang aming mata na kayo po ang aming nakikita. Nasisilo kami sa grasya at liwanag. The radiance of your love will shine upon us, Lord, because we need you. We cannot move without you. We cannot even make one step without you, because you are our power, you are our encouragement. You are our only guarantee. Kayo lang po ang pwedeng manigurado na kung ano po ang utos din niyo at sinunod namin. Magwawabi kami, and we will always be victorious in the things that we do. Because you are always going to make us succeed. Because your name means success. And God, Jesus Almighty, we pray this in your mighty name, Heavenly Father, from the death of Jesus Christ, through His blood and His resurrection, the victory that He has made when He resurrected from the dead is the same victory that we will inherit as we move and continue in our lives. In your name, Jesus Christ, hallelujah, all glory to you. And everybody said, amen. God bless you all.